This program is supported by REH Kings Empire Corporation. Alright, good morning po. At kaganapan ngayon sa exam. Magandang umaga, medyo narito po malakas ang ang ating ulan. Net 25 News Update para sa oras na ito. Ikinagulat ng National Capital Region Police Office ang dami ng mga taong dumagsa sa bahagi ng EDSA malapit sa People Power Monument sa White Plains, Quezon City, kaugnay ng isinagawang pagtitipon ngayong araw. Ayon kay NCRPO Director Police Major General Anthony Aberin, nakatanggap ang kapulisan ng intelligence report hinggil sa planong pagtitipon sa nasabing lugar. Kaya maaga silang nagpatupad ng security deployment at iba pang kaukulang hakbang upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Nananatiling nakantabay ang mga otoridad sa lugar upang mapanatili ang kaayusan habang nagpapatuloy ang pagtitipon. As of 7:43 a.m., sa kabila ng malakas na pagbuhos ng ulan, ay patuloy rin ang pagdagsa ng mga tao sa mga magkabilang bahagi ng EDSA habang mahigpit na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon. Para sa kapayapaan, ito po ang sigaw ng ilan sa mga nakilahok sa isinasagawang pagtitipon ngayong Martes, June 30 sa EDSA White Plains. Kasabay nito, patuloy naman ang pagdagsa ng mga tao na mula sa iba't ibang lugar sa bansa, hindi lamang sa Metro Manila, kundi maging sa iba't ibang mga probinsya. Samantala, may bitbit na placards ang ilang nagtipon na nagsasabi ng mga mensaheng, "Don't bend the law. We want the truth." Bakit si Marcoleta ang ikukulong? Kayo ang mandarambong. Kaugnay po ng sinasagawang pagtitipong sa EDSA ngayong araw ay narito po sa studio, spokesperson po ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Edwil Sabala. Kay Edwil, magandang umaga po. Magandang umaga po, Ka Nelson. Apo. Ito pong pagdagsa ng mga tao sa White Plains, sa Quezon City, at meron ding nakita dyan sa Liwasang Bonifacio, ang iba po inatanong na sila daw po pala ay membro ng Iglesia ni Cristo. Ano po bang dahilan bakit nagtungo doon ang ilan nating kababayan at kasama ang mga miyembro ng INC? Magandang katanungan po at daladala ko nga po ang statement na nais kong basahin ngayon sa mga nanonood sa atin. Narito po ang statement ng Iglesia ni Cristo. Hindi tutol ang Iglesia ni Cristo sa pagpapatupad ng batas. Pero tutol kami sa pagbaluktot sa batas, lalo na kung ang layunin ay para pagtakpan ang katiwalian. Gaya ng alam ng marami, si Senator Dante Marcoleta ay nanguna sa pag-iimbestiga sa isa sa pinakamalaking pandarambong na naganap sa ating kasaysayan. Sinimulan niya ito nang siya pa ang chairman ng Blue Ribbon Committee ng Senado. Subalit, pinalitan ng liderato ng kumiting ito. Gayunpaman, itinuloy niya ang paghahanap ng hustisya para sa atin na mga mamamayan. Ang ipinagtataka namin ay kung bakit siya na nagsusulong sa pag-expose ng mga sangkot sa napakalaking pagnanakaw sa Pilipinas ang kakasuhan at ipakukulong sa halip na ang mga na-expose. Ang ikinakaso kay Senator Marcoleta ay plunder na isang non-bailable crime. Sa makatwid, ipakukulong siya at hindi pwedeng magpiyansa hanggang hindi natatapos ang pagliliti sa kanya. Sa madaling salita, ay hindi na niya maitutuloy ang paglalantad o pag-expose sa mga sangkot sa pandarambong na naganap. Pero, paanong naging plunder ang pagtanggap ng campaign donation o campaign contribution? Hindi naman galing sa kabangyaman ng Pilipinas ang tinanggap niyang donation mula sa mga sumuporta sa kanyang pagkandidato bilang senador. At mismong ang COMELEC ay naglabas na ng desisyon na walang krimen na naganap sa pagtanggap niya ng campaign donation. Sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo ang itinataguyod ni Senator Marcoleta dahil ito rin ang posisyon namin. Nananawagan kami
para sa transparency, accountability, justice, and peace. Kaya, nais naming iparinig sa mga kinauukulan na kahit ipakulong nila si Senator Marcoleta, ay hindi kami titigil sa paghingi ng katarungan para sa mga kababayan natin na ninakawan. Gusto naming ipaalam sa kanila na isang injustice ang selective justice at hindi kami mananahimik sa harap nitong napakalaking pagyurak sa katarungan na hinihingi ng ating mga kababayan. Yan po ang statement ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po, KNP. Maraming salamat po. Abangan po ang latest sa mga pangyayari. Ayan, good morning po inyong lahat at napalive tayo ng maaga. Maraming nagulantang sa totoo lang. Hindi nila inakala. Di ba? Minsan kasi sobra kayong mapangano na. Ang lahat ginagawa sa legal na paraan. Sinisikil nyo na. Kaya tingnan nyo ang nangyari ngayon. Nagulantang kayo. Hindi nakapag-prepare ng maayos. Kaya ang presidente po ay nag-cancel na doon sa kanyang meeting doon sa mga kanyang meeting ngayong umaga. Nag-cancel na po kasi bigla silang nagulantang doon sa mga kaganapan ngayon dyan sa may EDSA sa White Plains. Ngayon po ay napakarami rin nandoon sa nandoon sa Liwasang Bonifacio kung saan pwedeng magsanib pwersa na hindi na nila walang organizer, talagang yung taong nagkaisa, nagulantang sila. Kasi nga ang nangyari noong linggo doon sa sinasabi nilang White Ribbon Movement, nakikipag-isa yung lahat ng grupo, pero ang nangyari ay itong mga makakaliwang grupo, sila lang ang may karapatan na magsalita, yung iba umalis. Kaya ang nangyari sa madaling nilangaw yung kanilang rally kasi nga binaypas nila yung kanilang mga kasama rin na nakikipag-organize sila na magkaroon sila ng ugnayan para maipakita sa taong bayan ang mga nangyayari sa atin. Tapos ngayon, nung nakita nilang marami, pumapil na ang mga loko. Yung mga makakaliwang grupo, pumapil na wala silang karapatan magsalita na sila lang ang pwede. Kaya ang nangyari ngayon, umalis ngayon yung mga inimbita din nila. Kaya ang nangyari, nilangaw yung kanilang white ribbon. Di ba? What do you want, see you Brad? Put keeper. What do? Ayan. Na ano na natin. Alright. What they stand. Pinapaalam ko lang sa inyo yung mga kaganapan ngayon kasi nagulantang nga yung militar. What do you want? CNI in si Brad Tuta also in BBM lol. Wala na tayong pakialam diyan kung tuta man o anong diyan. Basta ang ako binabalita ko sa kanila, binabalita ko lang ang aking nalalaman na nandahil nga doon sa mga kalukuhan ng mga makakaliwang grupo ang nangyari. Di nagsulo sila kasi nga mali na ang tinatakbo naman talaga ating gobyerno. Mali na talaga kita nyo ngayon ang lalabas ngayon is si Manuel Bunuan ay gagawin ng state witness.
lahat ng mga sangkot doon sa flood control project, ginagawa na nilang state witness. Tapos ngayon, ang kinakasuhan si Marcolita na siya lang ang nagbubulgar nun doon tungkol doon sa kanilang tungkol doon sa kanilang sa kanyang advokasya tungkol doon sa flood control. Ngayon, siya ngayon ang nalalagay sa alanganin dahil siya ang nagbubulgar. Siya lang ang nag-iimita. Kita mo ito si Lacson? Oh. Kayo ba naman? Sige. Bigyan ko kayo ng tanong. Halimbawa, nagpapagawa kayo ng bahay. Di ba? Nagpapagawa kayo ng bahay. Ngayon, ang usapan nyo, sa ganitong presyo. Di ba? Sa ganitong presyo. Iyan ang presyo, bubuuin nyo yan hanggat sa matapos. Pupunta ako dyan, titira na lang ako. Ngayon, dahil may kontrata kayo, pumirma kayo pareho, long live. The rough game. Dahil pumirma kayo ng kontrata parehas, agree kayo. Ngayon, ang nangyari, nung kalahatian, pinapapirma ka na ng kontrata. Pirmahan mo na itong kontrata dahil tapos na. Papayag ba kayo na yung bahay mo is poste pa lang, ang usapan nyo gagawin ng buo? Papayag ba kayo? Di ba? Kasi nga ang nangyari, gusto nilang pagtakpan. Alam nyo kung bakit gusto nilang pagtakpan? Sila mismo, sangkot sila kasi nga nung last election, isa sila sa nakinabang doon sa flood control. Ngayon, dahil nasaktan sila, pinahiya sila nung linggo, nagulanta ngayon yung napakarami po ngayon, halos wala nang madaanan po ang northbound ng EDSA doon sa White Plains. Yan ang mga kaganapan ngayon. Gusto ko lang ipaalam sa inyo, halimbawa kayo man ay papunta ng monumento, medyo heavy traffic na po dyan. Kaya iwasan nyo na po yung papunta ng monumento kung manggagaling kayo ng Makati. Alright? Yan lang po, paalam na po sa inyo. Alright?